Guys, so pag-uusapan natin ngayon, yung madalas yung marinig. Principal, accomplice, uh, accessory. So ano-ano ba mga, ano ba ang pagkakaiba ng mga to? So hindi na natin papabanggitin yung mga Article 19 o Article na related. So dito na lang tayo sa base sa ating pag-uunawa at example. No? Hindi na rin natin didiscuss yung word by words kasi mahirap yon, mahirap intindihin. So, under article, ay, sabi ko nga pala, hindi babanggitin yung article, no? Yung principal. So, ang ibig sabihin nito, pag principal, principal suspect. ah uh, ito yung mga tao may direct participation or mas gumawa ng, ng, kasalanan or ng krimen. Iyon yun. So, ano ba gusto nyo pang example? O hindi na? Sige. Ibigay ako ng example. For example, may, may nangyari krimen ba? So, yung mismong gumawa noon ay yun ang tinatawag na principal. So, yung direct participation, meron din, indirect, meron din, or indispensable operation. So, principal din yun. May actually, may tatlong, ano niya, may tatlong scenario yan, instances para maging principal, no? Pero hindi na natin yung isa-isahin. Basta ang keyword nitong principal, ito yung mga taong direktang naggumawa ng na krimen. Ayun na yun. So, direkta. Direct participation. Hindi ibig sabihin nun ay ano ah, porke wala ka doon sa crime scenes, hindi ka na principal. Mayroong pagkakataon na yung tinatawag na ikaw yung nagplano. ba? Diba? So, principal pa rin tawag noon kasi ikaw yung nagplano eh. So, principal pa rin tawag noon. So, medyo magulo, no? Pero yun ang principal, yung may direct participation. Ibig sabihin, pwedeng maging group of person ito, pero yung iba ay wala doon sa crime scene. Pero nang dahil sa kanila, sila yung nagbibigay budget, in short, short uh, mastermind. So, principal pa rin tawag noon. So, yung para yun. Doon yung papasok sa tatlo uh, sa ambayon. Doon yung papasok sa indirect participation, indispensable, tawag na ito. Okay? So, iyon yung example ng principal. Kaya kung kayo ay uh, may kinalaman sa uh, mga krimen at uh, napatunayan yan, so principal pa rin, principal suspect pa rin kayo or yung isang tao. Okay? So, yun po yung principal. So, ano naman itong accomplice? So, ito yung ang keyword nito, ang logic thinking nito, ang accomplish. Kung lang dahil, kung hindi dahil sa taong to, ay hindi sana nagawa yung, hindi sana nangyari yung krimen. Hindi sana, wala sana nang na-deadball or na-dedo. Hindi sana na ni A kung wala si B. Okay? So, ibig sabihin, kung halimbawa, kung si B ay gustong yariin si, yung isa, si ABC sige. C, C. So ngayon, sisi C, C, walang armas, so binigay ni ano, pinahiram with intent ha. So intention lag yung nandyan yung intention. With knowing na gagamitin sa crime. So accomplish yung ang tawag noong guy. So kaya kayo o kung may mga gamit kayo diyan, nalang wala lang risk. May risk 'to man 'yan, lalong-lalo lalo yung baril no. So Huwag niyong ipahiram kasi automatic yan, ay pag nabalistik yan, ay masasangkot kayo sa krimen o malibigat ang... Kung hindi ka man makaso, masama sa kaso kasi hindi mo alam, maaaring wala na, mawawala na yung gamit mo. Diba? So, maaaring ma ka pa or baka ka mamaya, ma-charge ka pa ng principal. So, diba? Yun po yung pagkakaiba ng principal and accomplish. So, dito naman sa accessories, so, Tatlo yan ha? PAA. Principal Accomplice and Accessories. So, hindi na natin babanggitin yung uli ang article. Kung anong article ito, no. Pero bagaw yan, guys, no. So, kung gusto mo ng criminalistic na kaibigan, nandito lang ako. ah, uh, pwede ka mag-connect sa aking Facebook or Messenger para sa online virtual assistant. If you, any situation or anytime na kailangan mo, nandito lang tayo. So, open po yan. At, siyempre, eh, baka mamaya, eh, mag-member ka sa ating park, special service. Para, siyempre, priority natin kayong mga member na park natin. Yun yun. So, so yung, yung hindi pa member na uh, nanonood, uh, may kaunting halaga po yan, involved So, siguro naman yung hindi na kayo lugi So, virtual assistant po, anytime. Priority po kayong i-assist. Okay? So, ito namang, ano, ay um, accessory. So simple lang guys ang keyword ng accessory of the crime. Hindi itong accessory sa motor ah. So, kung gusto niyo ng accessory sa motor doon kayo sa kaluukan mura doon. Itong sinasabi kong accessory, accessory of the crime. So ang keyword nito ay kapag yung isang tao ay helping. helping o tinatago mo yung isang criminal harboring na para may iwasan niya yung batas or para hindi siya maaristo or makatakas, helping. So, yun yung accessories. Na, na alam mo na may nakumit na crime. Okay? Alam mo. Pero kung, again, kung hindi mo naman talaga alam na may nagawa siyang krimen, at doon sa area mo na huli, doon sa bahay niyo na huli. do you think uh, liable doon? Hindi. Kasi hindi mo naman alam. O, pero kung yun, nabalita, uh, no? Nakapublish sa TV, sinabihan ka na ng, ano, mo mismo. Abay. Yari ka na dyan. Kasama ka sa para makatakas. Kin mo yung kriminal. At take note, guys. Uh, ito ang batas na accessory of black crime ay hindi po applicable sa saan? Sa mga relatives or asawa mo. Basta relatives. kaso Relatives. Okay? Hindi siya kasama. Kapag yung relatives mo ay tinulungan mong mga nakas, kahit mo, hindi to applicable, hindi ka rin ma-charge ng accessory of the crime. So, yeah. So, maikli lang po itong ating video. No? Yun lang po yung aking na-clarify. Principal, account please, and accessory. Sa mga article, oh, gusto nyo reviewin yan, Article 19 of Revised Penal Code, i e nyo sa Google para sa inyong reference. Intindihin nyo na lang. Medyo masakit sa ulo yung antindihin yan, no? Pero, subukan yung intindihin. Sa mga abogado, mga kasamahan nating abogado, eh, yon medyo din in detail nila yan kasi trabaho nila yan eh, hindi nila may mga reference sila kompleto may revised penal code sila uh, ito sa atin ang mga keywords lang binibigay natin ideas na shortcut sure na yung tipong maiintindihan ng common na tao na kahit hindi ka na aral ng high school kahit ano ka lang uh, tinatawag na high elementary graduation undergraduate maiintindihan mo itong sinasabi natin kasi kinukuha lamang natin yung uh, keywords or shortcut. shortcut. <laughs> Hindi na tayo dinidetail by one. By, by, ano, by words, by word, period, coma, kung ano-ano pang yun asawa niya. Iyon lang po yun sa atin. So, at least, nagkakaroon tayo yung idea na ganito pala yung paaana yan. Principal accomplice and accessory. So, guys, so, ini-invite kitang mag-subscribe and i-click ang notification bit para updated ka sa ating channel. Kung mayroon tayong kung gusto mong maging kaibigan tayo, pang matagalan. Hindi lang pang matagalan, pang export pa. So, at muling nagsasabi, ako nga pala ang inyong kriminalistik at hindi lahat ng kriminalistik ay nagpupulis. Yung isa po ay andito, content creator. Abot kamay nyo na ang serbisyo. So thank you for watching. See you again my next video. Yan lang po muna ang ating uh natin ngayon. So thank you for watching. See you again my next video and my name is Police Yako. Shout out. Okay, thank you for watching.